Ang sarap na, oy. Sarap na. Tiyaga ka talaga, ano. Okay rin yung boyfriend mo. Hindi nagre-reklamo. Pag meron ka, ano mo, ang bait. Minsan na ako nagluluto ng kanin. Si JP ang nagluluto. Magaling pa nga yan magluto sa akin eh. May rice cooker ka ba? Hindi basa yung ano niya luto. Ako basa eh. Ayaw mo nito. Ang gagawin tomato? Pero masarap yung sa'yo, yung gawa mo. Ito favorite ito ng anak ko. Calamari. Yung anak mo ano napunta araw sa iyo? Hindi na nga ngayon eh. Kasi may girlfriend na nga. May girlfriend. May girlfriend, matagal na yan. Ilang taon na, hindi ang ano na kanya nakikita, ilang ba? Siguro itong buwan. Pero may ano kami. Mag-video call o kaya sa WhatsApp. Message. Instagram. Yung anak mo, ilang ano na kayo nagkita? Ano lang, nagbakasyon siya rito nung kailan lang, isang buwan ago, 1 month ago. Nagbakasyon siya rito, bumalik lang siya ulit. Masarap ba yung bread nila? Yung ano, fresh. Masarap yung bread nila. Sino yung mga kasama yung kumakain noon ni Lewis? Lilibet kilala mo? Lilibet? Hindi ko yata kilala. Wala si ate, ano to? Si ate, Dina. Yung isa. Hindi na yun. Tagal yung kay Robert yun. Asawa ng kapitan yun. Akala ko si Pixel. Asawa ng kapitan Pilipinas. Hindi ko Sili nakita. naman, hindi naman ito ba ako. Kahit sa imo to. Subukan mo nga dyan sa imo. Pero hindi ito ang kasi. Hindi rin kayo nagbibisit ng bayo. Ha? Hindi kayo nagbibisita. Saan? Bayo nyo. Hindi. Kayo? Pero doon sa dati mong asawa. Madalas, lagi ako nagpa-party. Ako ang boss sa bahay namin. Pero hindi yung boss na yung parang si JP. Hindi ako stricto. Kumbaga ako ang nagmamanid. Walang pakialam. Ako ang magpaplano. Sasabihin ko, sa Sabado may party ako ha, no problem. Sabihin niya. Okay pala. Hindi mo okay pala sa ako ngayon. Magluluto ako ng ng isda. Daing, walang problema. Ako lang minsan ang maarte kasi ayaw ko yung dumidikit kasi di ba sa mga kortina. Ako ang nahihirapan maglaba. Walang problema yun. Mabait pala asawa ko.
yun. Kung hindi lang yung na babae ba? Ay, nung babae talaga yan siya. Kung hindi lang ba yung siya nag-ano sa classmate niya, hindi kami maghihiwalay. Ano Kasi hindi yung virgin din? hindi ko siya hihiwalayan. Kasi, kung sa totoo lang, perfect sa lahat ba? Kabayaan ka, pag halimbawa nalulungkot ka, nakikita niyo yung mukha niyo parang malungkot ka, hindi naman ako, yung minsan na, sasabihin niya yan, tomorrow you wake up early, we're going somewhere. Parang nagayahan ka. Tapos sasabihin ka niyan, you go shopping. Why you don't go out with your friend? Call your friend, you go out. Hindi, not always in the home. May ate ako noon. Pero buti yung ano mo na yan, yung si JP ngayon, pag nakikita ko sa kaibigan, okay lang ano. Pero nagsiselos. Pag hindi siya nakasama, minsan, pero ngayon sa kanya, lumabas ka kasi. Kasi maganda ang weather. Kumakain ba siya ng isang potato? Ha? Ano yung... Hindi. Ay, hindi. Hindi, pag-isda nga, hindi. No, yung potato. Potato kumakain. Salad, Sorry, gano'n. potato kumakain. Gusto niya yun. Niya yun. Kasi magagawa ko ng checklist, boyfriend ko check yun eh. Ganun. Chick yan, masarap Check yung yan. potato. Oo. Sabi niya, hindi ba pwede mag-train? Kasi gusto kong uminom ng beer. Sabi ko, GP, huwag kang ganun, GP. Baka yung asawa ni hindi ayaw na mag-inom. No, pwede siya kuminom sa bahay. Meron din akong beer na special beer. Kasi Kasi nga- yung boyfriend ko, nagtrabaho siya sa isang sa mga ng beer, yung mga yung mouth beer, tawag dun. Kaya ang gumagawa ng mga machine doon, pag halimbawa nasira, ganyan ang nagtrabaho niya. Okay. Ngayon, nag-order siya ng beer doon. Pwede rin niya tikman yun, yung beer. Patikman mo sa kanya. Gusto niya yan. Mahilig yan uminom si GP. Umiinom din ba siya ng champagne? Di Beer ba lang. Beer. Ay, beer lang. Pwede na kayo mag-try. Ay, kaya lang ako Malayo daw, malayo. Hindi, inom siya. Sabi ko sa kanya. Pero later, patikim ko sa kanya yung beer na yun. patikim mo sa kanya. Alam mo, hindi ko na talaga gusto yung mukha ko ngayon. Ang pangit ko na talaga kasi ang tapak ko ngayon. Tumama kasi ako eh. Ganyan naman talaga. Sabi nga ng Pilipina, Sheena, nagtakak. Naka, pumangit ka na, Sheena. Sabi, hindi talaga siya nahiya magsabi. Sheena, hindi to be honest, Sheena, hindi ko gusto yung mukha mo. Sakit ko ng inaki. Sabi niya, katayin kita. Hindi, Shin. Sabi niya gano'n. To be honest, hindi ko gusto yung mukha mo ngayon. Sabi niya, pumangit ka talaga, Sheena. Kung talaga gusto kita, idol na idol talaga kita, Shin. Tapos pag nananamit ka, mas gusto ko sa'yo, Shin, yung kunting chubby, Shin. Yun daw ang sa akin, yun daw ang bagay sa akin. Pero pag payat na payat daw, hindi daw bagay sa akin. Ayos lang yun. Noon, payat na payat ako eh. Tawa talaga ako sa kanya. Okay lang yung medyo chubby. Pag tapos sa bahay. Si JP lagi nagreklamo eh. Order naman siya ng order ng pagkain. Dapat pag hindi ka kumakain, nagagalit naman. Ayaw mo ng salm? Masarap ng salm. Ayun na, saan ko sa hapon. Bahay nyo? Gusto ako ng sal. Anong ginawa mo? Prito? Pinay ko sa butter. Kayo lang magdala sa bahay? Huwag yung anak. Meron dalawa. Yung po na rin. Yung lalaki sa amin pa nakatira. Yung babae nasa nanay. Okay. Mabait. Sabi, mayroong mga anak na nakamay dito, ano? Sabi ko ka, GP, mahali mo yung anak ko kasi yung anak ko, mabait. Swerte ka. Mabait kang
stepson. Ay marami yung mga anak ng ano, mga maldito, di ba? Marami. Marami. Malinis dito gusto dito. Mm. Kesa sa Andes. Hindi ko rin gusto doon. Hindi na malinis. Saka ano yung punong-puno parati. Wala ka ng ano, wala ka ng Malinis sila dito. Dati sila Buhay pa si mama mo? Mother mo? Di ba? Ano Hindi ba? mo nakita yung birthday ng mother namin? Hindi. Ano na? Maganda yung birthday niya. May binirthdayan ko siya. Yung 60, ano, 80 birthday ng nanay ko. Ang ganda ng birthday niya. Ilan taon si 80 siya? Mm. Oh, okay pa yung edad niyo. Oh. Nagpaan pa? Nagpaan ako, nagpa-catering ako. Yung ano. Ay, hindi naman ito talaga catering. Nag-order ako ng mga ano, pagkain. Kasi catering sana, ayun mag-ano sana, kaya lang, pandemic eh. Katrabaho mo pala si ano dati? Hindi? Hindi ko siya katrabaho, nakikita ko lang siya. Sa building na pinatrabaho ko. Sinabi niya, huy, kilala mo pala si, ano, si Noemi? Sa Diamond pala siya. Ako, sabi ko, Diamond pala yan siya. Magtrabaho ko sa dati live. Pero hindi maganda magtrabaho dyan. Dati dyan ako. Alam mo kung bakit? Yung mga India parang mababantingin sa'yo. Ay, pag sa mga bahay-bahay, ayaw nila magtrabaho sa India. Ako, never ako. Sinasabi ko yan sa employer ko. Totoo. Babayaran ka rin ng mga Ano yung ginagawang kanila. At saka pag kumakain yan, ganyanan mo kasi ayaw nila yung may langaw. Dapat pa. mga ano sila ayaw ko rin sa kanila. Hindi sila taga dito pero pag kumasta akala mo Oo. ang Belgian ang mabait pa. Ang sila akala mo sa taga dito. Ito, ayaw ko rin sa kanila kasi parang di ba ang tingin nila sa'yo masyado mababa. Ay, marami dyan sa Diamond, puro ganyan ang mga ano. Ewan ko ba mga ano sila, yung mga high class, akala mo ano, ano naman yun sa India. Hirap lang naman sa kanila. Mas mahirap ang alaw sa atin yan. Mm-hmm. Masarap ang baby squid. So, anong lulutuin mo sa birthday mo? Nandito lang ako ng pancit, dito, isda, gulay, Pwede mag-adobo ka? Kasi si JP nga, hindi mga pwede. adobo siya. Hindi ka ako makain ng ano. Anong kakainin niya doon pag nandun siya? Kasi hindi. Chicken. Baka ba hindi? Kasi ayaw niya Baka baka siya adobo? Oo, kaya lang namimili. Kasi ayaw niya yung ano, isda na. Meron ng alak mo kumakain siya ng sab, hindi pa siya kumakain eh. Hindi. Hindi ko makain ng sal niya. Hindi pala siya nakain ng sab. Chicken nakain siya. Yung anak Adobo ko nakain siya ng adobo? adobo. Lalo na yung adobo na Tuyo? parang tuyo, na parang humba style. Ay naku, sarap na sarap yan siya. Ano yung adobo? Adobong baboy? Ano yung may taba-taba? Ayaw niya yung mataba-taba. Kunting taba, okay lang yun. Maano yun siya. Gusto niya yung laman. Oo, laman. Gusto niya. Pero hindi naman masarap pag walang taba, ah. Oo nga. Mm-mm. Kailangan may konti ano. Kunting taba. Gusto ko na ba? Oo.
Ano? Bakit nga ba kinain niya? Ha? Mahilig pala siya sa gano'n. May adobo. Yung asawa mo? Anong hilig niya? Adobo. Ha? Hilig din? Hindi ako makain. Yung nilagay niya kanina, parang maliit lang siya tingnan ano. Alin? Yung in-order natin. Ah! Ano? Parang madami na. Sa dessert naman, ano kinakain niya? Cake, kumakain siya. Kumakain niya ng cake. Nag-order ako sa iba ng dessert. Anong dessert yung in-order mo? Custard cake. Ha? Masarap yun. Marunong pala yan sa mag-cake. Custard cake ang sarap. Magkano anong May bayad? ano siya, meron siyang leche plan sa ibabaw. Yung ano, normally 40 euro ang order ko sa kanya. Kaya lang sa akin, bigay lang yung 30. Kailan? Magkano? 30. Ha? Malaki. Marunong pala siya mag-cake. Ano ba yun? Creamy? Nag-order ako sa kanya ng cake na ng kasaba. Creamy ba yun yung cake niya o... Hindi siya creamy. Ah, Para siya ng chiffon cake sa akin. ganun. Tapos may leche plan. Masarap din yung ano yung may creamy. Meron bakla, marunong magaling magluto. Sino ba yung pangalan? Marunong din siya mag-creamy. Ah, Marunong din siya. Marunong din siya gumawa. Nag-order ako ube. Ang sarap. ah. Pupunta ka sa Friday? Dito? Ay, hindi. Nandun ako sa kaibigan ko sa Once Mountain. May handaan dun. Bakit ano bang oras ka pupunta dun? Ah? Anong oras ka? Ano, pagkatapos ng trabaho ko, diretso ko dun. Diretso ka na. Hindi mo kasama yung sama. Hindi. Normally, nasa trabaho pa yun, hindi nga siya makasama sa akin. Mabuti hindi nagagalit, no? Ha? Mabuti hindi nagagalit. Bird ko. Jeep naman pag lumalabas ako, hindi yung lagi-lagi. Yung lagi-lagi. Ayun pala, no? Mabait siya. Yung pagkain ng bata, yung anak ko nakatira Ay, pa sa kumakain inyo. yung sa nanay, hindi siya pwede kumakain. Magano? Sa nanay niya, siya kumakain. Tapos umuwi pagkatapos kumain. Okay. Ano bang nanay niyan? Indian? Check siya. Chikya din? Hindi pala yan sila pwede mag-asawa ng ano? Oo, ikaw pala, Pilipina rin ano. Akala ko chikya din. Check siya yung ano, yung babae. May tsura yung ano mo eh, babe mo. Guwapo yung mga anak niya. Pogi yung ano Kasi niya. pugi rin yung asawa at saka Yung ano niya, yung anak niya nila, yung babae, ang ganda-ganda. Parang model. talaga. At saka yung ano mo, yung boyfriend mo, marunong magdala rin ng damit. Guwapo yung ano niya, yung anak niya lalaki, pogi. Pag nagbibisita nga ako sa bahay, sinasabi nila, bata pa yan, hindi na sa inyo pwede, matanda na kayo. Ano ba? Yung anak niyo babae, ang tatangkad. Ang height nasa 185. Ganun. Ilan ba yung anak niya? Dalawa. Dalawa. Puro magaganda. Yung babae matanda. Dalawa yung anak niya, lalaki at babae. Oo. Sino ang matanda doon? Lalaki. Nasa bahay. Anong kinukuha? At natrabaho na siya. Ah?
trabaho na. Tapos nag-share siya. Nag-share siya ng ano, ng bayad sa bahay. Nagbibigay? Ah, ganda. Bibigyan mo siya. Ilang taon naman yung anak niya? Hindi mahal ka pala ng asawa. Ano na siya? 58 na yun. Ha? Parang si GB 57 yata. Hindi halata. Mukhang bata na. Mas matanda pa si GB. Grabe nga nagsasabi ah. Kasi smiling face siya. Hindi siya nakasal si Lagi GB kasi. nakasawa eh. Si GB kasi lagi nakasimangot sa bahay. Sabi ko nga, Ano kasi to, smiling face. Kaya nga yung mga iba kong kaibigan, sabi ko, ito pala yan. Sabi nila, ba't parang ang bata daw tignan? Sabi ko, daddy ko kasi smiling face yan. akala ko Lagi nasa lang putito lang siya eh. Lagi na nakangiti. Lagi na nakangiti. Tiit na pala yan. Okay. Sino nagbigay sa inyo yan? Nakita ko sa internet. Ah, ano ka rin? Nag-dating? Saan dating yun? Bado? Ano? Isa. Tinder. Tinder? Oo. Ah, Yan ko yan nakita. nandiyan yung anak ko ha. Binaya ko yung anak ko. Nandiyan ako sa Tinder ha. Nagagano ka ba? Hindi ako sa Tinder. Ah, meron ako dati. Tapos, binayaan ko lang. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto yung Tinder. Ano yung gusto? Mm. Yan ko siya nakalala. Sa ano, sa www to meet new people. Tapos, then badu. Nagbado din ako. Para may mga Hindi ko bastos. talaga makita yung hinahanap ko talaga. Na marami na akong nakadate. Marami akong nakadate eh. Ayaw kaya kagit? Oo, hindi ko talaga, may nakadate akong pandaki. Kung ayoko na punta. Kaya mo ako, mautak ako eh. Mautak ako sa mga tao. Hindi ako nakipag-met. Sasabihin ko. Alam mo ba kung saan ako gusto makipag-met? Sa Starbucks dito sa Grand Plaza? Oo. Pero pag Ano yung asawa mo na si JB? Hindi na. Hindi pa. Ah, Kasi ngayon hindi na. Kasi may asawa na ako. Oo, magkita tayo. Ganito ang suot ko. Pero, iba ang suot ko. Kasi, tapos pag Titingnan gusto mo ko, muna. titingnan ko muna. Eh, titingnan ko muna siya. Pag nagustuhan ko, sisipot ako, sasabihin, are you? Di nga, sasabihin ko, ikaw ba yung ansabi? You see, sabi niya, oh, you said your clothes is like that. Sabihin ganun, no, I changed my mind. Hindi, kasi nga, kung ayaw ko, hindi ako magpapakita. Ganun ako. Pag ayaw ko, hindi ako pagkita. Tapos tatawag sa akin, oh, why you did that come? Tapos sasabihin ko, ano, I forget, I'm very sorry. Ganun ako, marami akong mga ano. Kasi nga, nakita ko na hindi ko type. Oo. Ganun ako. Hindi ko sila tinitingnan lahat. Kaya ang, Ako natatawa naman ako, may mga kadate ako, minsan may nakadate ako. Ang ganda-ganda nga ng kotse, ang garang, ex ko naman, pandakipok naman, ayoko rin ng ganyan, ha? tapos meron talaga akong isa na tinignan. Matanda siya, pero siya, pagkatanda niya, 62 siya. Parang, yung ano siya, yung umaapil siya. Para bang yung chick boy, pag tinitingnan mo siya, pero hindi. Tapos, meron siyang boat, meron siya nakatira siya sa parang pastel. Pero sa process na mali, ayaw ko. Ang bait. Talagang ano siya, maglantig. Tapos sinama ko. Naman, Alam mo ba kung bakit? mo rin, Alam mo ba kung kahit ba hindi ako sumama kasi sinama niya agad ako. Sabi ko na hindi ako. Takot ako baka ipin ko. Baka initin mo, maraming ganun na. Tapos meron ako yung sa flower shop sa Hoboken. Tandaan niya. Can I show you? Yes, I always buy a flower shop. Kung nag-shopping kami, sinashoppingan ako, ang mamahal pa naman ang binili sa akin. Yun yun. Kaya lang yung ano niya, yung ipin, hindi ko gusto kasi madumi. Tapos yun, kumakain pa naman tayo. Gusto niya nang bumalik. Pahalik, sabi ko, itong tao na to, mahilig to sa ano, umayaw ako, binablock ko kaagad. Pero nag-lucky ako kasi ang dami ko talagang shopping. Pinasa-shopping ako ang dami. Ang mamahal pa naman ang binili ko. Sabi ko,